At sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, paki-click po dyan yung subscribe button, paki-like, paki-share, and also mga kapatid, paki-hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos natin i-upload at maging sa ating live stream. Sa pagkakataon ito po mga kapatid at mga kaibigan, tayo po ay magkakaroon ng kaunting pagtatalakay lamang po, no, dito po sa mahalagang bahagi o impormasyon, no, patungkol po sa mga ibang sekta ng pananampalataya na palagi pong mayroong mga mali at tuligsa sa ating aral. Katulad po ng sikat na na mga ngaral, no, ng MCGI na palagi pong bukang bibigyan yung panunuligsa po sa ating simbahan. And as of this moment, mga kapatid at mga kaibigan, atin pong bibigyan pansin ang kanya pong objection dito, no, sa atin, especially nung time na siya ay nabubuhay pa. Marami pong nagsasabi na bakit daw ngayon lang nagsilabasan tayo. Well, actually, katulad po ng video po ng isang dating MCGI na namulat sa katotohanan, at yan po ay dahil sa tulong ng Panginoong Diyos sa pamagitan ng instrumento ang kanyang ginamit, Brother Dwayne Cartojano, ay namulat sa katotohanan. At sinasabi nila daw ng mga taga-MCGI na bakit ngayon lang daw naglabas. Actually, matagal na po yan. Buhay pa si Eliseo Soriano. Ay inatrasan po ni Eliseo Soriano si Brother Dwayne Cartojano. Kaya nga ang ADD po ay tinawag o naging sikat sa ang daming dahilan, dahil kung sa iba naman ay papayag naman makipag-debate, pero noong nalaman niya si Brother Dwayne ay nakakaunawa pala ng original text ng Biblia, Hebrew and Greek, at nakakabasa talaga ng manuscript, doon na natakot si Eliseo Soriano. Pero mga kapatid, mga kaibigan, pansinin po natin itong kanyang argumento dito. Sabi ng Diyos, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan! Ito po mga kapatid ay kung titingnan natin, no, it is very obvious na gasgas na talaga na argumento. But then, repeatedly, again and again, ay ginagamit po ito ng karamihan po natin sa ibang sikta ng pananampalataya. Itong Deuteronomio 5:8, ang Exodus 20 verse 4. Ayan, so, tingnan natin mga kapatid kung papaano nga ba inuunawa ang konteksto ng Biblia. Ito ba ay inuunawa sa konteksto mismo, o baka ito inuunawa lamang sa kung sa anong pamamaraan o kung papaano lamang niya gusto unawain ito. Sabi ng Diyos. Ayan, ito. nakakalungkot naman po mga kapatid, mga kaibigan, na isipin na napakaraming tao po ang sabihin na natin, no, straightforward, na nauto, no, nagpapalakpak lang, tapos hindi naman alam yung kanilang pinagpapalakpakan pala ay mali yung pagkakaturo nito. Kung tayo po ay totoo at open-minded po tayo mga kapatid, mga kaibigan, lalo't lalo na itong kay Larry Silva, no, na nanggagalaiti kapag ang topiko po ay patungkol sa mga sagradong imahan ng simbahan, sa mga rebulto ng simbahan. At kanina po sa comment section, actually, nagkasagutan kami sa comment section kasi kanyang pinipilit daw na ang Katoliko ay pinaglilingkuran ang rebulto. Then I asked him, ipakita mo sa akin ang ebidensya mo, huwag kang mag-rely sa chismis lamang. No, kasi kung chismis lang, madaling magsabi, pero mahirap magpatunay. Saan yung official na teaching ng Roman Catholic Church na sinasabi na pinaglilingkuran ang mga rebulto ng mga santo? Wala po siyang naipakita mga kapatid hanggang sa natapos po kanina yung live discussion. Sa comment section po, wala pong naipakita. May isa pa pong kapatid doon na hindi rin Katoliko na sabi niya daw at the end ng kanyang mensahe ay sabi niya hindi naman daw siya nakikipag-debate. So, it's okay kung hindi siya nakikipag-debate. Kaya lang, nag-i-insist po siya ng kanyang sariling ideya in which po, mga kapatid, mga kaibigan, wala po sa konteksto ng Biblia. Kaya tinanong ko siya, sabi niya kasi na hindi daw yun tama na
magkaroon o maggawa tayo ng mga rebulto at mga larawan. No? Dahil nandiyan naman daw yung Panginoon. Okay, ang tanong ko sa kanya, tapos sinabihan niya pa ako na dapat magbasa daw ako ng Biblia. Kaya nga tinanong ko siya, saan mo mababasa sa Bible? Kasi nagbabasa ka ng Biblia, no? Saan mo mababasa sa Bible na ang Panginoong Hesukristo ay ipinagbawal niya ang pagpagawa ng rebulto ng santo? Wala siyang naipakita hanggang sa natapos ang programa. So ito po mga kapatid, mga kaibigan, tingnan niyo po kung paano nila ginagawa ang kanilang argumento. Katulad po ni Brother Eliseo Soriano, paano nga ba siya, no? Bumabato ng argumento. Ito ba ay ayon mismo sa konteksto o ayon lamang sa kanyang pagkaunawa o sa gusto niyang ipalabas lamang dito? Tama? O tama daw. Tama daw. Okay, tama yun, nakasulat sa Biblia. Kaya lang, ang delivery niya po mga kapatid ay mali. O ito. Anong larawan ang bawal gawin ng anumang wangis na nasa langit? Anong larawan daw ang bawal gawin ng anumang wangis na nasa langit? Ewan ko lang kung makakalimutin si Eliseo Soriano o baka lang binubulag niya lang ang kanyang mga tagasunod. Kasi sa Biblia mababasa din ang Diyos mismo nagpagawa ng larawang nasa langit. Okay. O nasa lupa! O nasa lupa, mga tao yan. Alam niyo po mga kapatid, I was invited 5 years ago. I was invited to attend the program in IADD Coordinating Center here in our town. Now, mga kapatid, you know what I discovered to them? Sila pala ay kapag nananalangin ay nakaluhod. At alam nyo po anong nasa harap nila? TV. Sabi ni Larry Silva, patay daw yung TV. Nako, pagsisinungaling po yun. Kasi ako mismo ang naka-witness na nakabukas po ang TV. At nananalangin. Maliban po sa TV, ano pa ang nasa harap? Tarpulin. Ano yung tarpulin? Merong mga tao doon. Kung ipinagbabawal talaga, no, ang pagpapagawa ng mga larawan, aba, so dapat pagsusunugin nyo na yung mga tarpulin nyo, basagin nyo na yung TV nyo, kasi ang TV, nagpo-project dyan ng mga imahe, ng mga larawan. No? Napaka-illogical naman po ng isang tao na magsasabi siya, mga kapatid at mga kaibigan, na hindi naman exempted naman, TV naman yan. Pero sabi eh, lahat eh, no exemption daw eh. Pag sinabing lahat, may exemption ba? Para sa konteksto yan ni Eliseo Soriano, mga kapatid, na bawal lahat. Kaya nga, I remember na meron akong isang kakilala rin na siya po ay isang taga-iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo. Matalino. Ngunit nagkasagupaan kami in regard sa tungkol po sa mga rebulto at mga larawan, isang question ang tinanong ko sa kanya na kung saan ay doon niya na mismo na na-detect na hindi niya kaya ang lahat ng Katoliko. Katulad na lamang ng sabi ko sa kanya, di ba sabi mo bawal yung mga larawan at mga rebulto, yung mga images? Question, meron ka bang Facebook? Sabi niya, yes. Sabi ko sa kanya, burahin mo lahat yung mga profile mo dyan. Burahin mo lahat ng picture mo dyan kasi image yan, larawan yan. Sabi niya, hindi naman, exempted naman. Sabi ko sa kanya, saan yung exemption dyan? Sabi na, basa. Di ba walang exemption? Kung literal sense yung pagkakaunawa, walang exemption. Huwag kayong mag-Facebook, huwag kayong mag-YouTube, huwag kayong mag-manood ng TV, huwag kayong magkaroon ng laptop, huwag kayong magkaroon ng computer, because computer project images. O, diba? Sa English translation yan, do not have graven images or images, no, mga kapatid, mga kaibigan. Huwag kayong magkakaroon ng larawan. So, if that the sense of understanding, mga kapatid, mga kaibigan, so we will identify kung ano po yung totoo. No? Ito. O nasa ilalim ng lupa, huwag mong yuyukuran sila. Huwag mong paglilingkuran sila. Ayan. Huwag daw yuyukuran sila. Yukod, bow down. Nakaluhod nga sa harap ng tarpaulin, sa harap ng TV. Hindi bawal. Oh, grabe. Pero para sa kanila, bawal kapag rebulto ng santo. Pero okay lang, no? Kapag yan ay rebulto ni Soriano, o imahe ni Soriano, imahe o tarpaulin ni Soriano, okay lang. Okay lang. Huh? Okay lang sa kanila.
Nakaluhod ka sa harap mismo ng TV na ang nakikita si Suriano, okay lang. Para sa kanila. Ha? Ganyan po mag-unawa ang mga taga-MCGI. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuguin. Luluhod ka ba ron as against what God has said? Kita mo na? Dinadaig lang po sa maraming palakpak. Kaya nga, ito yung maling konsepto din ng mga Katoliko, no? Sa mga kapatid kong Katoliko, maling konsepto ito na Katoliko ka, pero bakit doon ka nagtatanong sa ibang sekta ng pananampalataya? Parang katulad lang niya ng ikaw ay manager ng Jollibee, then magtatanong ka doon sa McDo, masarap ba ang burger ng Jollibee? Natural, hindi ka sasaguting masarap. Kasi kompetensya mo yun. No? Iba yun. In same manner, mga kapatid, mga kaibigan, kung Katoliko ka, sa Katoliko magtanong. Pero yung iba naman kasi, sabi, Brad, nagtanong naman ako, Brad, pero hindi nasagot. Eh, paano kasi, ang tinanungan mo rin ay, of course, kulang din. So, magtanong ka sa doon talaga sa nakakaalam. Alam nyo po, napakalawak po ng pananampalatayang Katoliko. May isa rin po akong nakausap na 10 years born again na daw siya, and proud to be born again. Tinanong ko sa siya, mga kapatid, ng isang tanong lang na hindi niya sinagot sa akin straightforward. Sabi ko sa kanya, honest to goodness, noong ikaw ay Katoliko pa, pinag-aralan mo ba ang iyong pananampalataya from start to end? I'm referring to the Catechism of the Catholic Church. Kung nabasa ko, nung pag-aralan niya ba yung from paragraph 1 up to the last paragraph of the Catechism of the Catholic Church? You know what, my dear brothers and sisters? Hindi niya po sinagot agad-agad. Makailang beses ko pa siyang tinanong hanggang siya napaamin ko siya. Sabi niya, hindi. Then I follow up. Sabi ko, that's the reason why hindi na ako magtataka pa kung bakit ka lumipat. Bakit? Dahil hindi mo pinag-aralan ang pagiging Katoliko mo. Kasi mga kapatid, mga kaibigan, kung nagpapag-aralan lang natin ng tama ang ating pananampalataya, hindi tayo lilipat. Kundi tatatag pa ang ating pananampalataya. Catechism of the Catholic Church 1285, no? We are obliged to defend our faith by word and deed. So kinakailangan 'yan. And then the very question there is how do we do that? No? Paano natin magagawa yung pagdepensa by word and deed if we do not know our faith? So first, deepen our knowledge about our Catholic faith. Pag-aralan natin mabuti. So, mayroon po ako mga kapatid, mga kaibigan na marerecommend po sa inyo na kung gusto nyo pong mas malalim o palaliman pa ang pananampalataya natin, pag-aaral sa pananampalataya, ay puntahan nyo po ang Paathag Archdiocese of Capiz. Magtanong po kayo, kahit anong tanong po regarding sa Bible, regarding sa pananampalatayang Katoliko, magtanong po kayo dyan. Dahil sigurado po, comprehensive yung ibibigay. At ito ay concrete po sa ating pananampalataya. So, mabibigyan po ng tugon. Hindi po katulad nito na isang Katoliko nagtatanong kay Eliseo Soriano, therefore, talagang sisiraan niya ang simbahan. Right? Oh. Eh, ano ba? Batayan ko! Biblia! Ano daw yung batayan niya? Biblia. Pero, ang binabatayan niyang Biblia ay hindi po nakabase sa konteksto, kundi sa kanya mismong pagkaunawa. Huwag kang gagawa! Huwag daw gagawa. Okay, so huwag gagawa. Paggawa pa lang, bawal na! Ano? Oh, sabi niya, paggawa pa lang daw mga kapatid, bawal na. Paggawaan ng larawan, ha? Do not make images. Oh, paggawaan ng larawan. Question, ang tarpaulin po ba, hindi po ba yan larawan? Hindi po ba yan image? Bakit may larawan? Bakit may tarpaulin pa kayo? Yung logo ba nyo, hindi ba yan larawan? Larawan din yan, hindi ba? So, minsan kasi kapag gumagamit tayo ng salita, ay gamitan natin po ng pagkaunawa. Kasi kapag hindi natin ginamitan ito ng pagkaunawa, lalabas po na puro lang tayo bunga nga, pero hindi naman tayo nakakaunawa. Diba? So, isa pa, huwag ka nang lalabas pa sa Facebook, sa YouTube, kasi
nagpo-project yan ng image eh. Ha? Yung computer, yung laptop. If the argument is, wag gagawa pa lang eh. So, ibig sabihin, if you're creating your account, gagawa eh, di ba? Kikreate ka ng account ng Facebook, gagawa, no? Lalagay ka dyan ng profile picture mo, gumawa ka ng profile picture mo, oh, wag kang gagawa. So, wag mong lalagyan ng profile, no? Wag kang magkakaroon ng Facebook account, ng YouTube channel na may mukha, no, di ba? Tapos, wag kang manonood ng TV, kasi may mga larawan yan. Ano ba naman? No? And then, kung para sa kanya mali ang pagpagawa ng mga rebulto against diyan. So una dapat ay i-educate mong mabuti o sa mga taga MCGI, i-educate niyo mabuti yung mga schools o paaralan, yung mga plaza na may rebulto ni Rizal. Kasi si Rizal ay larawan ng ano, ng nasa lupa. Diba, tao si Rizal. So, educate nyo yung mga tao na wag na magkaroon ng ganyan. O, di ba? Sa Boy Scout, kung inyong mga anak, kung inyong mga MCGI, at ang inyong anak ay mga Boy Scout, nako, wag nyo nang pasalihin pa. Kaya, di ba mayroon dyan, ano, yung ulo ng kalabaw. Di ba yung kalabaw ay imahe ng nasa lupa? Larawan ng nasa lupa. Huwag niyong papasalihin sa pagka-Boy Scout, Girl Scout ang inyong mga anak. Taga-MCGI ha? Kung ang pagkaunawa nyo hanggang ngayon ay makitid pa rin katulad ni Eliseo Soriano. Ayan. So, huwag niyong gagawin yan. No? Huwag magkakaroon ng Facebook. Huwag papasalihin sa Boy Scout, Girl Scout. Ano pa? Marami pang mga bagay na dapat maunawaan. Huwag pababasahin ng libro. Kasi sa libro may mga images yan. May mga larawan din yan. Huwag babasa ng Bible. Kasi yung Bible, alam nyo kapatid, ang letra, original na letra or text ng Biblia, yung Hebrew letter or alphabet, it was originally written sa mga images po. Like yung Aleph. Yan po ay image ng ox. Ibig sabihin, kahit sa pag-originate ng pagbabasa mo, alamin mo, huwag kang magbabasa kasi yung originate ng alphabet sa Biblia, no? Originate pala yan sa images rin. Nako, napakadelikado kapag ang pagkakaunawa po ng isang taong nagbabasa ng Biblia at katulad po ng ni Eliseo Soriano na gine-generalize niya, no? Huwag kang gagawa pa nga lang. Mali na eh. Sabi ni Soriano. Pero hindi po ganyan ang context ng kanyang binabasa. Hindi po ganyan kasi sa kanya lang pong pagkakaunawa yon. Ito. Ba, ibig sabihin ng huwag! Ayan, ano daw ang ibig sabihin ng huwag? Okay, ang ibig sabihin ng huwag, huwag, pinagbabawal. Oh, yan ang sinasabi. Kaya lang ang problema, hindi by context, kundi by cut verse, no? Kinat lang yung verse pero hindi ito inunawa by context, mga kapatid, ha? Oh, ito. Ayan, wag gagawa daw ng imahe na nasa langit, nasa lupa. Tingnan niyo yung imahin, kung kaninong imahin 'yan. Yung ito, yung punong project na ito. Kaninong imahin 'tong itanong mo kay Soriano? O, di ba sa kanya 'yan? Wag gagawa, dapat wag din kayong haharap diyan. No, wag kayong magkakaroon ng ganyan, no? Delikadong-delikado po 'yan, mga kapatid, mga kaibigan. Ayan. So, bago kasi magbigay ng komentaryo o magbigay ng pagsagot, ay pag-isipan muna 'yung mga salita na lumalabas sa iyong mga bibig dahil baka diyan ka mismo magiging delikado, no? Kasi 'wag gagawa pero may imahin niya. Ayan. I speak out of faith. Out of faith? Not to humiliate or to make an object of ridicule to anyone. Ginawa mo na. Sinasabi ko dahil nababasa ko sa Biblia. Sinasabi niya dahil nababasa niya sa Biblia sa kanyang sariling pagkakaunawa. Okay. Alisin mo ang Biblia, wala na akong sasabihin. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, Brother Eli, no, sa lahat ng taga-MCGI, kailangan talaga, no, alisin yung Biblia para wala ka nang sasabihin kasi, uulitin ko po,
yung originate ng Bible, no, sa Hebrew, yung letters na yan, from Aleph to the last letter of the Hebrew alphabet, no? Aleph kasi yung pinaka first letter, ang pinaka last letter po, mga kapatid, mga kaibigan, ay Tav, or yung ancient na pagkakasabi niyan ay Tau. Ayan, kaya nga yung sinasabi natin dyan, yung Aleph na ito ay originally from Ox. Kahit na i-research nyo po yan, yung Hebrew alphabet, no, na letter A po kung sa atin pa, pero para sa Hebrew alphabet po, ayan po ay Aleph. Ayan. So yan po ay originally written sa Ox. Okay? Yung Dalit naman ay Dor. Ayan. So, ibig sabihin, ang Ox na yan ay image or imahen din ng nasa lupa. So kung bawal, so huwag kang magbasa ng Biblia dahil para sa konteksto o pagkakaunawa mo, no, sa napakakitid na pagkakaunawa mo, bawal, no, yung pagkakaroon ng mga larawan, ng mga imahen. Pero sa konteksto talaga na dapat nating maunawaan ay hindi po ganyan, mga kapatid at mga kaibigan. So gumamit po siya ng ano, no, ng Deuteronomy chapter 5 verse 8. Yeah, mas maigi siguro basahin natin ito by its context na. Ayan. Basahin po natin from verse 6 po tayo babasa, mga kapatid, kasi mas maganda basahin ito by the context mismo. Okay. Ganito po yung ating mababasa dito mismo sa Biblia. Ito po. Sinasabi dito, ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Pakinggan mabuti, mga kapatid, ha? Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Ano yung pinagbabawal? Ang pagsamba sa ibang Diyos. Huwag kang, etong karugtong, ha, gagawa ng Diyos-Diyosang imahen. Idols pala. Ang pinagbabawal pala dito, Diyos-Diyosang imahin ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. So, ang pinagbabawal pala ay yung upang sambahin. So, hindi pala dito, mga kapatid at mga kaibigan, ipinagbabawal ang pagkakaroon lamang o ang paggagawa lamang. So, napakalinaw po dito na sinasabi sa Biblia mismo, mga kapatid at mga kaibigan, ayan, ito yung binasa niya sa ang dating Biblia. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, nakawangis, ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim. Pero tingnan niyo po, mga kapatid, ha, basahin natin patras ulit sa verse talata natin na 7. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos. Ibig sabihin, sa verse 8 na ito, kasi dapat by context yung pagkakaunawa sa Biblia, huwag kang maggagawa para sa iyo ng larawang inanyo ang kawangis ang anuman nasa itaas ng sa langit, yun ay kung sasambahin mo. Ito, ha, sinasabi dito, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Ibig sabihin, yun ang pinagbabawal ng Diyos kung sasambahin na. Kung dinodiyos mo na ang mga larawan, yun ang bawal. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at ikaapat na salin lahi. So ito po yung context, mga kapatid at mga kaibigan, na atin pong pinag-uusapan na patungkol po doon sa objection ni Eliseo Soriano, na kung saan ay ang ibig sabihin pala dito, mga kapatid, no? Basahin po natin sa magandang balita Biblia, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahen. Kasi sa original text na ito, mga kapatid,
you will never read na ang pinagbabawal po dito ay ang image. Rather, you will read na ang pinagbabawal po dito ay ang idols. So, magkaiba po yung image sa idols. Ito po ay napakamalinaw at napakaklaro po na sana ay matanggap o tanggapin ng mga taga-MCGI. Grabe nang gagalaiti pa sa sagalit, mga kapatid at mga kaibigan, para isiwalat ang katotohanan na kanyang alam. Pero, well, sablay naman. Kasi, ang totoong katotohanan po, mga kapatid at mga kaibigan, ay hindi po ang kanya mismong pagkakaunawa. No? Dahil ang totoong katotohanan ay nakabatay mismo sa konteksto, sa tamang pagkakaunawa ng konteksto, hindi sa kanyang pagkakaunawa lamang. So, it's better to have a legit, no? An accurate understanding sa ating pong binabasa. That's why napakadelikado po yung pagbabasa na inuunawa sa sariling konteksto mo lang. So, kailangan talaga na tama, proper yung pagkakaunawa natin dito. So, yan po mga kapatid. I hope na sa maikling video po natin, no, ay mabigyan po natin ng tugon at mabigyan natin pagpapatibay ang ating pananampalataya bilang mga tunay o bilang mga totoong Katoliko. Ayan. So, mga kapatid, mga kaibigan, patuloy po kayo, no, sa pagsasaliksik ng ating pananampalataya sa araw, sa gabi, o sa kahit anumang pagkakataon po natin. So, atin lang pag-uusapan palagi ang katotohanan para ang katotohanan ito, sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Juan 8:32, ang siya magpapalaya sa atin. Ayan, sa Diyos po ang lahat ng papuri, kadakilaan, magpakailanman. Amen.